Ang mga nakalipas na tagpo. First, did you know that in the year 1954, the Archdiocese of San Fernando had a Mariano Congreso? Did you know, Ate, that after the 1956 canonical coronation of the image of Angeles Remedios was held in Pampanga Capital Ground City of San Cristo, the annual reenactment of the coronation was held in different parishes. During the 16th canonical coronation that was held here in Our Lady of Grace Parish in Mabalacan City, the late Lucia Castro and the late Ignacio Policarpo crowned the image of Her Heavenly Highness. And finally, our mighty scout has found him, our one last companion for today's journey. Dalan. In Tagalog, daan. In English, road or way. Sa daan, maaaring mangyari ang mga bagay-bagay. Pwede mong makita yung crush mo. Pwede mong makita yung kaibigan mo. Pwede mong makita yung taong matagal mo nang iniiwasan. Pwede mong makita yung taong magmamahal sa'yo at mamahalin mo. Sa daan, maaaring mangyari ang mga nakakatakot na bagay. Aksidente, suntukan, minsan nauuwi sa patayan. Daan. Ito ay parte ng ating araw-araw na pamumuhay. Pupunta ka sa paaralan, dadaan ka sa daan. Pupunta ka sa simbahan, dadaan ka sa daan. Pupunta ka sa trabaho, dadaan ka sa daan. Ang daan na dinadaanan natin ay saksi sa bawat iyak, sa bawat takot, sa bawat lungkot na nararanasan natin. Sa daan, maaari kang makakita ng iba't ibang tao. Taong malungkot, taong masaya, taong nasasaktan, taong nahihirapan. Yan ang daan para sa atin. Let me share to you this story of a young boy na sa daan niya nakita yung first love niya. Kumbaga, na love at first sight siya habang nasa daan siya. There was a young boy na mahilig mamasyal noong siya ay bata pa. Lagi siyang pinapasyal ng kanyang lolo gamit ang isang bisikleta. Angkas-angkas siya. Pwedeng sa single na bisikleta tapos maglalagay siya ng improvised na upuan sa harapan para dun siya makaupo. O yan naman, three-wheeler. Yung doon sa sidecar ng bisikleta. Habang namamasyal sila, yung lolo niya, dinadrive niya yung three-wheeler tapos siya nakaupo. Tumitingin-tingin sa daan. Nagkikipagkwentuhan. Nakilala siya dahil noong bata siya, araw-araw nasa daan siya. Pinapasyal ng kanyang lolo na nakabisikleta nga. Pero ang hindi alam ng lahat, sa daan na ito, meron siyang nakilala. Nakilala niya yung taong mamahalin niya at totoong nagmamahal sa kanya. Kingdalan ikit nining anak, inuwan na Virhen Maria. Kingdalan akatagpo nining anak, inginduning kapaldanan. Ingawsan tamong Virhen de los Remedios. Ngini, itang anak ita, at suya kimpisamban, susuya kimpisamban, at tutuyang malugod, kinuha na Virhen Maria. Ngayon itang anak ita, kilala ya kimpisamban. Panedeng akakiting tao kimpisamban. Panedeng akakasabi ring tao kimpisamban. Nung ka rin may gumpisa itang pamanyuyo na kimpisamban, kindalan. Habang kaya beni ing kayang ingkong, habang daramdaman ni kayang ingkong nakakanta ni ing himno official ni Virhen de los Remedios, karin may gumpisa,
yung kapagdasanang sumuyok kay Pisamban. Paano niya nagustuhan o paano niya nakahiligan yung mag-serve sa simbahan? Simple lang. Noong bata kasi siya, gusto niya mahawakan ang imahe ng Birhen de los Remedios. Pero hindi niya alam kung paano. Kasi kapag nakikita niya ito sa daan, binubuhat ang Birhen de los Remedios. Mataas, hindi niya abot. At nahihiya siyang makiusap na kung maaari niyang hawakan yung imahe. Pero sa pamamagitan ng pagkatagpong ito, sa pamamagitan ng pagtatagpo ng isang bata at ng Birhen de los Remedios, ang kanyang pananampalataya ay lalong lumalim at naging matibay. Ngayong ginugunita natin ang ika-500 anibersaryo ng ating pananampalataya. Ngayon ipagmasosyan tayo yung 500 anibersaryo ng kinatamong kasalpantayanan, itamong Pilipino. Kaya lalawigan Kapampangan, ikikatamong kasalpantayanan, milalablabya at laluyang lalalam, paulin na ning Indu ng kapaldanan. Karimbalang dalan amo, akakatagpo tayo, Indu ng kapaldanan. Kaya bene, ing kapaldanan, na rin pusong malilingas-ngas, na rin pusong manasakit, na rin pusong mababayatnan. Kingdalan, akakit tayo, ing Birhen de los Remedios. Kaya bene, ing Santo Cristo del Perdon. Ngayon sanang panahon na atsutamang kingdalan ng kasakitan, pauli na niting pandemya at alwa pang problema king kaya katamong yato. Ngayon yung panahon na atsutamang king madalong dumadalan, sana akatagpo tayo, ingin duning kapaldanan. Kaya bene, Santo Cristo del Perdon, amamya kapaldanan, kareng pusong maliligalig, kareng pusong malilingasngas, kareng pusong mababayatnan, at kareng pusong manasakit. Let us be reminded, sa daan, marami kang pwedeng matagpuan. Sa daan, maaari kang makatagpo ng iba't ibang tao. Pero sana, hanapin mo yung paghuhugutan mo ng lakas, yung paghuhugutan mo ng pananampalataya. Ito mong kakalimutan, sa daan, meron kang makikilala. Sa daan, maaaring umusbong ang iyong pananampalataya. Birhen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Ibalik kayo pong pasibayo, kaya't ang kwento na ning anak kindalan. Ita pong anak, may kilala, kindalan. Yako po ita. Karan po makakilala ka na ako, kilala na ako po, kindalan na gustong lilipat din Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. Tuki-tuki ko po. At siya po kagulutan na habang iingkong ko po angkas na ako ng bisikleta. Maragol ko po kapasalamatan kanita. Kasi pauli na po nitang pamitag po ngayta. May kamalalang ko pong kasalpantayanan at matagig ko pong relasyon ng hapong gano'n. Sana po kayo mo naman. Kingdalan at dadalanan nyo. Akatag po rin po sana inginduning kapaldanan. Ang mas kilala tamong Birhen de los Remedios. Kaya bene kayang anak ng kapaldanan tamo. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mo.